Prinsasya. Kani taga-Tagbilaran na pwede. Gawag-gawag. Sa kahapon, kung nandatak pa rin sa imong isuon, kung saan ka lahapon. Prinsasya. Hindi siya manulog sa'yo ta. Katong ginauna na sa nga na to? Lila. Lila nindot ka sa lila. Ag sunod po nindot. Sakto practice sa lila. Di na parkansin ng lila with permina daog. Ladies and gentlemen, entry number 3 from the city of Tagbilaran.